Isa namang masarap na merienda ang ihahanda namin dito sa Simple Today. Simple, luto na Marami akong memories dito sa meriendang to. Niluluto namin to nung bata kami. Kaya pinapatulong kami sa kusina. And pagkaluto, sobra kaming happy kasi lahat-lahat kami kumakain ito. Ang tinatawag natin ginataang bilo-bilo. Pero sa amin ang tawag dito, binignit or simple na tinatawag na ginataan lang. So, paano ba siya gawin? So, ito siya mix of mga root crops, kamote, gabi, ube, at saging na niluto sa gata. Unang-unang gagawin ko, hindi to traditional pero ginagawa ko na siya ngayon ay asinan ko muna yung tubig. Bakit? Para pag niluto natin yung mga sahog natin, lalabas talaga yung flavor niya. So, unahin natin yung mga hard na mga ingredients. Meron akong ube. Tingnan, sobrang ganda ng kulay ng ube. Kung wala kayong ube, pwede gabi yung gamitin nyo. Pero sabi, ayaw kong kumain ng gabi. Ito kasi siya, hinahalo natin siya para maging malagkit yung ating sabaw ng ating ginataan or yung bilo-bilo. So, papakuluan natin yan. In the meantime, bago natin ilagay yung iba nating sahog, gagawa tayo ng bilo-bilo. Sa Cebu, hindi kami gumagamit ng bilo-bilo. Pero sa Manila, dito ko natutunan tong bilo-bilo. Ang gamit namin sa Cebu, sa binignit namin, ay tinatawag naming landang or yung totoo talagang sago, no? Yung real sago na hindi siya processed. So, meron ako ditong 1/2 cup of malagkit flour. Kailangan malagkit siya, hindi siya pwede yung regular rice flour. Kundi, magbi-break siya pag niluto natin. So, we just add around 1/4 cup. Konti lang. Tingnan mo, sometimes kasi, iba-iba kasi yung absorption level ng malagkit. So, usually, you have 1/2 cup of malagkit to 1/4 cup of water. So, you make a very sticky dough and we let it rest for a while. Ngayon, it's so convenient kasi meron na tayong glutinous rice flour anytime we need it. At ilalagay na rin natin yung langka. Inuuna ko kasi yung langka para makuha natin talaga yung aroma. Yung lutong-luto yung langka at saka medyo slimy, no? Yung texture niya. Pero yung aroma niya, lalabas talaga at ma-infuse talaga yung sabaw ng ating bilo-bilo. In case na fresh yung niyog nyo, di ba meron tayong tinatawag na kakanggata, yung unang piga at yung pangalawang piga, yung coconut milk. So, coconut cream is yung puro and yung coconut milk, yung pangalawang gata. So, mas thinner siya. So, for example, ito yung gamit ko dito, yung meron ako dito is purong gata lang ito. So, yung ginagawa ko is pinapakuluan ko ng tubig. But just in case meron kang yung pangalawang gata, yun na yung gamitin mo sa pagpapakulo nitong gabi at saka ube natin. At tingnan nyo, gumaganda din yung kulay niya, nagiging violet siya. So, hindi tayo gumagamit ng ube color para magkaroon ng magandang kulay yung ating bilo-bilo. So, ngayon ilalagay ko na yung aking kamote. So, I'm using yellow kamote. Yan. And may saging saba. So, yung saging kasi, some people like the saging na sobrang overripe, na nagiging matamis, konting asim. Pero I like my bananas, pag medyo firm pa, matamis na siya pero may bite pa rin siya. At hindi nagiging maasim siya pag naluto. So, isasabay ko yung kamote at yung aking saging. Yan. Lulutuin natin yung gabi at ube around 3 minutes bago natin ihalo naman yung ating kamote at yung saging to cook for another 3 minutes. So, we let it simmer. So, meron ako dito yung konting malagkit flour. I just use it to dust my hand so that pag ginawa ko yung bola, hindi siya didikit sa kamay ko. Yan. Small lang siya kasi nag-expand yung ating bilo-bilo as it cooks. So, just drop it immediately. Yan. Mabilis lang siya maluto. Oh, it's done. Diba? Stir para maluto yung ating bilo-bilo. Yan. So, one way to check kung luto na yung ating gabi at saka ube is just to use a spoon and to, just cut, no, if your spoon goes through. And now we're going to add our gata kasi ginataan siya, di ba? Yan. Yan, we just add our gata. Yan. Purong gata. Yan, look at that. So, it has a nice color. And I add our
sugar. So, yung gamit ko na sugar dito ay cocoa sugar, no? It's healthier, and kasi coconut din naman, gata siya, so I use coconut sugar. You can also use muscovado or brown sugar. Yan. And just add our... Kasi ito talaga yung kulay ng ginataan namin sa Cebu. Yung tinatawag naming binignit. So, I really look for that color na medyo light brown siya. Let it simmer. Kasi gamit ko dito ay cooked sago, ilalagay ko siya sa huli. Pero if you're using raw sago, isasabay mo siya ng pagpakulo dun sa gabi at ube. Ganyan lang siya mukhang watery dahil mainit pa ang ating ginataang bilo-bilo. Look at that. Kompletos ricados yan. So when we cook, hindi lang tayo nagluluto para maging busog. We also cook to create memories for our families. Kaya this dish is very memorable for me. So pwede mo din gawin para magkaroon kayo ng happy memories with your children. So eto siya, ang ating ginataang bilo-bilo. Simple! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumaming ating mga kasimple. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.